What's up mga ka-adventure? Welcome sa Ang Pao Hunt Part 11. Pero bago ang lahat, quick food trip muna tayo. Nadaanan natin itong paresan dito sa Barangay Garit Norte, Etiag, Isabela. Kung papunta ka ng Ipil, Etiag at galing ka sa Jones, Isabela, bago Garit Bridge at sa ilalim ng malaking punong mangga, makikita mo na agad ang legendary paresan sa Garit Norte. Grabe mga lods, malambot ang karne, madaming laman, at mainit ang sabaw. Yung tipong kahit inaantok ka pa, mabubuhay ang kaluluwa mo sa sarap. Tapos yung kanin, malambot, may aroma, at may crispy toasted garlic pa sa ibabaw. Sobrang sulit, panalo sa lasa, at swak sa bulsa. At syempre, dagdag pogi points pa. Pogi ang nagsiserve ng pares. Wow! Alam nyo ba, alas 5 pa lang sa umaga, nandito na sila. Kaya between alas 9 ng umaga to alas 10 ng umaga, ubos na agad yung laman ng malaking kaldero. Kaya kung gusto mong matikman, dapat maaga ka. Food trip with the locals. Solid, simple, at sulit. Ngayon, balik tayo sa Ang Pao Challenge. Meron tayong bagong rules na dapat niyong tandaan. Marami na tayong na-drop na Ang Pao. Pero may ilan na hindi nagpapakita kung sino ang nakakuha. Walang post, walang pruweba, walang update. Kaya this time, wala munang bakash. Ang ilalagay muna natin sa Ang Pao ay sticker lang. At para maklaim ang reward mo, kailangan mong i-comment ang picture or video ng Ang Pao at sticker dito mismo sa post. Mas fair, di ba? Makikita natin kung sino ang legit, sino ang unang nakakita, at sino ang tunay na ka-adventure. At syempre, hindi pwedeng walang pa-drop. Nag-iwan tayo ng isang Ang Pao dito sa may kanto. Alam nyo naman na siguro kung saan ito, di ba? Kaya, kung alam mo kung saan to, go na! Bilis na! Pero kung malayo ka, itag mo na tropa mong malapit sa area. Baka sila ang unang makahanap. Tandaan, bilis, mata, at patunay. Good luck mga ka-adventure. See you sa comment section. Huwag kalimutang i-like, i-share nyo na rin para makita ng iba. At syempre, comment down below kung anong masasabi nyo. Gusto namin marinig ang thoughts nyo. At pinaka-importante, subscribe na. I-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng Harventures Adventures. Follow us din sa Facebook, TikTok, Instagram, at YouTube para lagi kang kasama sa trip. Kita-kits sa next video. This is hard.